na ni mong ganahan tanan bay. Bay re. Yan yan. Gimana? Kana okay na? Dapat sa dito. Hari na. This is called asukar. Tamis pa sa mga. Origin na, origin. Pugot sa tubig, pre. Ayaw pag wild, pre. Tubig ko ibuglaw kayo. Murag siya. Fujisan. Oh, hindi kanya la Elisan. Ano, mga mayaman ba? Ano ba? Hi ho. Ito na ba? Ito na po ka. Yeah. Kanyang mamasyay konta.